Hello sa aking mga kababayan sa Pilipinas. Naimbag nga bigat, malam, rabii, kadagitag dangdangag. Kahit saan man kayong sulok ng mundo, kung napapanood nyo ito, ako po ay na-interview ng Bombo Radio Philippines, Ilocos, Dipolog at Metro Manila. So, isa-summarize ko lang yung interview, kung ano yung mga tinanong nila sa akin. Pag-uusapan natin ang Christmas and New Year celebrations dito sa Slovenia. Una sa lahat, ako po si Fe Elijalde na taga Candon City, Ilocos Sur at sa Pateros, Metro Manila. Ako po ngayon ay nakatira dito sa Maribor, Slovenia. Usually, mararamdaman po natin ang Pasko dito sa end ng November or first week ng December. Hindi na po aaga dyan kagaya sa Pilipinas. As a Filipino dito sa Slovenia, sumusunod na rin po ako sa way nila kung paano mag-celebrate ng Christmas. Meron kaming Filipino community dito sa Slovenia na nag-organize ng Christmas party every year. So, ginagawa talaga nila yung Filipino style, yung Paskong Pinoy. May palaro, kantahan, kainan, bigyan ng regalo. Ang kaibahan ng Christmas dito at sa Pilipinas ay medyo malaki. Kasi dito, ang Christmas nila mas maliit, mas simple, mas tahimik. So pagde-decorate, like I said, sobrang mas maaga tayo. Dito, mas later. Tapos yung Christmas tree nila, usually yan, pinapatayo nila or dinedecoratean lang nila yan days before Christmas or yung mismong araw ng 24, parang family bonding namin siya na lahat kami magkakabit ng mga dekorasyon sa Christmas tree. At napaka-common dito na gumamit kami ng tunay na Christmas tree kasi marami talagang pine tree or spruce tree dito. Isa pang pinakamapapansin mo dito during Christmas season, pag nag-start na yung Advent tree na sinasabi nila, yung pabilog na green, alam ko sa atin to sinasabit natin sa pinto. Pero dito, talagang may mga homemade, pwede ka rin bumili sa store. Yung parang dahon ng pine tree na pinabilog, tapos may mga dekorasyon siya. Tapos may 4 siya na kandila. So, sisindihan nila yan. Yung una, sa unang Sunday ng Advent, tapos pangalawa hanggang matapos. Meron kami dito sa bahay din yan. So, 3 Sunday na ang lumipas. So, 3 kandila na yung nasindihan. So usually yan, talaga traditionally dapat bilog yan. Pero ngayon modern na, pwede na kahit anong shape basta may 4 na kandila at lagi yan na nasa lamesa. When it comes to Santa Claus, may 3 personas na expectin mo dito during Christmas season. Ang una si Saint Nicholas or tinatawag nila ditong Miklaus. Yan po, may appearance siya minsan, may mga programs dito, kanya-kanyang city or kanya-kanyang munisipyo dito sa Slovenia. Nag-organize sila ng program para sa appearance ni Saint Nicholas. Tapos, imi-meet and greet niya yung mga tao. Minsan, yung mga parents ng mga bata o kaya mga uncle, mga aunties, mga pinsan niya, nagbibigyan ng mga regalo sa mga bata. Pangalawa, si Santa Claus, yung Santa Claus natin na nakasuot ng red. Yan, hindi talaga nila tradition yan, pero naa-adapt na rin nila ngayon. Nag-a-appear si Santa Claus kahit saan sa mga decorations nila sa labas. Yan, may makikita ka ng Santa Claus, pero hindi mo makikita talaga si Miklaus na parang dinedisplay nila kagaya kay Santa Claus. Na-adapt na rin nila, so si Santa Claus yung magbibigay ng regalo sa Christmas Eve. Pangatlo yung tinatawag nilang Dedek Mraz or si Grandfather Frost. Ito po ay yung pinaka talagang mas bongga ang appearance niya kasi may talagang i-organize sila na program or event sa mga munisipyo. Halimbawa dito sa amin, yan sa city center, o kaya may parada siya minsan. So, ganun din, magbibigay ng regalo sa mga mababait na bata. So, napakaganda po ng maging bata dito sa Slovenia kasi 3 ang Santa Claus na magbibigay ng regalo sa'yo. Dinner naman, kagaya din natin,
Christmas talaga is for family. Pero hindi kagaya natin na hihintayin natin yung alas 12 ng gabi para yun yung parang kainan natin. Dito, mas maaga ang Christmas dinner nila. Sa pagkain naman, usually roasted pork yan. Usually meron kasi may kasabihan sila dito na hindi dapat magkamot ng likod gamit ang kuko, kundi tumulap paharap galing ang nguso. So, 'di ba ang baboy kasi pag kumain, parang pinupush forward niya. So, kasabihan lang naman pero hindi lahat sila ay ginagawa to. Ngayon, kahit ano nang handa na pag-usapan ng family kung anong ihahanda. Meron din Christmas bread na special bread nila to na matamis. At yung potitsa. Potitsa is napaka-common sa kahit anong celebrations dito sa Slovenia, lalo na sa Christmas. So, ito yung parang cinnamon roll siya pero buo siya na pabilog na may palaman na walnut. Yan yung mga usual talaga na makikita mo dito at saka yung mga Christmas cookies, gingerbread. After ng dinner, habang umiinom na sila, yun na yung bigayan ng regalo. So, yung regalo dito, sobrang common at nakakatuwa kasi bubuksan mo yun sa harap ninyong lahat. Napaka-usual nito dito na pag nakuha mo na yung regalo mo, bubuksan mo, magpapakitaan kayo kung ano ang mga nakuha nyo. Nakakatuwa siya kasi hindi lang din iisa yung ibibigay nilang regalo sa'yo. Alam ko sa Pilipinas, usually ang pagbibigay natin mga isang item, dalawang item. Dito, halimbawa yung bag na malaki, paper bag or kahit malaking box, lalagay nila yon halo-halo, iba-iba. So, pagbukas mo, marami kang makikita, tapos tawanan kayo. So, napakasaya. Yung araw ng Pasko naman, dito, pahinga lang sila. Or minsan pwede ka ding bumisita pero more on families talaga kasi. So magbibisita ka, family, ganyan. Siguro yung mga close, super close mo na friends. Ma'am Fem, titaw mo ditan nga agyagyan dita Slovenia ken mailiw ka din ito yung ibagbagadang Paskong Pinoy nga kung kunada ma'am. 4 years na tata December. Ng pang-5 nga Pasko dito yan, hanak tayo nagawawi. So, sobra nga nailiw ko Christmas Pinoy, Paskong Pinoy. When it comes to New Year's celebration naman, ang isa sa pinaka-unique na nakita ko dito ay yung pagpatak ng alas 12, yung kasabay ng countdown, kanya-kanya silang may dalang champagne. Tapos, hindi naman tigi-isa, pero halimbawa sa isang grupo may champagne talaga dapat yan. Tapos pagpatak ng alas 12, bubuksan. Tapos dun na sila magbabatian ng Happy New Year. Tinanong ko bakit champagne. Sabi nila, magical daw kasi ang champagne. Kasi di ba sparkling siya. Tapos sabi naman ng iba, ang champagne ay nagsisimbolize ng richness and wellness. So, para pagsalubong ng bagong taon, masagana. Pero wala akong nakitang mga tradisyon nila dito na kagaya sa atin na yung tatalon tayo, maghahagis ng barya-barya, magsusuot tayo ng pabilog-bilog. Wala silang mga ganon. Wala akong na-experience, wala akong nakita o narinig na ganon na mga tradisyon nila. Mas relax ang New Year dito, hindi kagaya sa atin kasi sa atin ang New Year mas bongga. Usually, sineselebrate na yan nila after ng family dinner nila, lalabas sila dyan. Iinom talaga sila sa labas, lalo ng mga kabataan. Ganun. One time, nag-celebrate din kami ng husband ko sa mismong city center nila. Doon lang kami sa bar, tapos doon na rin namin hinintay yung countdown. So, napaka-common talaga nun dito, doon sa labas. Hindi common dito yung mga paputok. Meron lang sila yung mga maliliit na luces at saka mga fireworks. At hindi talaga siya kagaya sa atin na sobrang dami ng ganon. Dito, may marami din, pero compare mo sa Pilipinas, hindi ganun karami. Usually, dito sa city center namin sa Maribor, nag-organize sila ng event, tapos doon yung talagang bonggang fireworks display. So, marami talagang pumupunta doon. Yun lang po, iba siya in a way na mas simple, mas maliit, kasi sa atin, mas bongga, mas malaki, mas maingay, mas maraming tao, mas maraming pagkain, mas maraming nangyayari.
Pero dito kahit ganun pa man, syempre kung kasama mo yung mga minamahal mo sa buhay, mga kaibigan mo, masaya pa rin siya. Kabigatan na kanya tayo, nabdo ma'am, kaya mapantay bye-bye. So, ma'am. Dito, sir, awanti kasjay kasi nalamiis. Tatta nga daw agis isno tayo pakita. Okay, Ma'am Fe, agyam-yaman kami kadati nga oras, ken gundaway nga inted mo kada kami dito Bombo Radio. Any message, ma'am, kada giti listeners? Kastamet, pakablaaw mo, iti pamilyam, dito yung syudad ti Candon. Ken ano ti Christmas wish mo, ma'am? Timansahek para kadagiti agdengdengag. Siyempre, umuna na yung baga Pasko ba, kada tayo amin dita, sapay kuma sa uray kastoy, ti mapasasamak, dati pandemic, haan kuma nga maikikat, ipuspuso tayo, ti ragragsak, panagiinayat, ti may sakin, hope, at dalat ako maday tayo, ipuspuso tayo. Kaya ti wish ko mo para kada kayo amin dagiti family, amin nga dengdengag, but I wish you the best para kanya tayo amin haan lang at nga Christmas or New Year. No, di kan kanayon. Kat agyaman ak unay. Di panagdengag yun. Baga Paskwayo, naragsak ka baro taw. Nga tawan. Lahat po kayo dyan sa Pilipinas o kahit saan man po kayo, kung nakikinig po kayo, nais ko po kayong batiin sa lingwahe ng Slovenia na Vesel Božić and Srećno Novo Leto. Maligayang Pasko at masaganang bagong taon. Merry Christmas! Happy New Year!